Ay, nagkawisa na ang tadi ko mo. Tama. 하오네. Lang ano mo pagtawa tayo kayo na nang halagi na nang Ay, sige, chala mo din ang kap. ay di sige di. Ay, pero kanino na daw si ba? Hey, nami tu tangra. Tanaw. Hey, Sana. sana to kunarugi hayu ni de. Kaluman. Kanino pa na si Bojo Gero kan daw. Tinakchup sa hinang. Sana to kunarugi de. Kanino pa na si ba? Kanino? Sa. Oh, karis mo sa loy minang ba?